going down, please check your... Wala. So, good morning everyone. This is our first day. First day kasi first night last night. In Osaka. And our first itinerary for today is Benjamin Minton. Nara Park sa Kyoto. Ang lamig. Ilang degrees ngayon? 9. It's 9 degrees today. Last night, 6 degrees. Legit ang lamig. Ang cute. Saan? Basta, papunta na kami sa Osaka. So, we're already here sa Nara Park. We're about to feed some deers. Bili kami ng deer cookies. Ayan sila nagkalat. Hi! Sobrang dami nila. Nagkalat ka. Oh, susunod sa atin yan. Yan na, susundan ka na nila. Iwan o itsura. Oh, hi! Nakakatakot ka kasi may horn ka. Pinutulan siyang wala na. Tigas. Bully niyo yung tiyan ko. Masarap, di ba? Leila, bully niyo yan! No! Ano yan? Daisuko. So, it's almost 4 and saan na tayo pumunta? Tapos na yata yung tour namin for today. Saan tayo pumunta sila? Sa souvenir shop. Yeah. Mamimili na kami na... Oo, palitaw! Mamimili na kami ng souvenirs. First day pa lang mamimili ng souvenirs. We're already here in Dotonbori. Divisoria daw ng Japan. My heart So we're finally here in Universal Studios, Japan. Time check, it's already 1:20. Mga 2 o'clock dito, pero 1 sa Philippines. So, hello
we're back dito sa malapit sa pinagsistayan namin. Sobrang makakapagod yung Universal. Tapos bukas naman. Pero dacho higashi. Ha? Ano? Ang buga. Oh, punta kami bukas sa mga bamboo. Great Wall of China yan. So, nandito na kami sa China ngayon. Makikita nyo yung Great Wall of China dito. Outfit for today. Outfit nyo for today, ganun pa din katulad na kahapon. Hindi. Iba po nung kahapon. Kulay black po yung suot ko kahapon. Ngayon po naka-denim na jacket tayo. Nung isang araw po, denim na jacket. So, we're back here sa street na po pagkain. Sige, magsalita ka dyan. Go! Hey! Hey, diba? One guy. Ano yan? Steak. Beef? Steak? Yung next namin tinry is Baconator. Baconator. Walang English name. Basta para siyang bacon na makapal. Or ham. Hamonado. Hi guys! So, it's our third day today. Fourth day na po. Third day. Fourth day. Third day. Sa Japan. Fourth day. Fourth night. Yan. Fourth night? Fourth night, di ba? Third day pero fourth night. Basta, nandito pa rin kami sa Japan. Fourth day na. And nandito kami sa Dotonbori. Fourth day na. Ukay fines. 60 pesos lang. Sa Tagaytay. Last na uwi na natin, Tana. Kasi bukas, check out na. Papunta na kami sa outlet. Last day na day. Outfit check. Outfit check. Kulay white t-shirt. Ano kulay white? Si John certified daw na p***oy. Outfit tayo. Pinili mo kayo doon. Mawawala na yung kulay ng buko. Floor. Seaside set pa. First floor. Seaside set. Dito na kami sa airport. On our way home. Back to Manila. Coca-Cola. This is what I like. This is my life. Sponsor us.